Happy anniversary! Usapang Pantahanan! More usapan! Happy anniversary, Usapang Pantahanan. Mabuhay kayo! Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Mommy Fem and welcome to another cooking series episode ng Usapang Pantahanan. This is another anniversary special episode. Kasi Mami Narlene, di ba? We are still celebrating our anniversary. Magandang araw sa iyo, Mami Narlene. Magandang araw. Sino ba ang ating makakasama sa araw na to sa ating cooking series number 11? Mga kausapang pantahanan, magandang araw. Start po ng ating lockdown. So, tamang-tama ang ating gagawin ngayon. Marami kayong maluluto na pancake para sa bahay ninyo at sa mga junakis ninyo. Ang aming pong guest sa araw na ito ay isang napakasayahing tao. Matagal na po namin siya nakasama, lalong-lalo na sa aming organization na Philippine Association of Technology in Home Economics of State Colleges and Universities Incorporated. At siya po ay isang very active na aming officer. She serves as our auditor. We call her Professor Necy, pero pag magkakasama po kami, Tita Necy or Mami Necy. Si Professor Necita C. Sugitan is a retired faculty of the College of Education, teaching major subjects of Bachelor of Secondary Education, major in Technology, and Livelihood Education. Designated din po siya as manager ng fast food center nila ng kanilang campus at siya po ay nagsaserve for 6 years nung siya nagtuturo pa o nagtatrabaho pa po doon. Ang kanyang school po ay ang Don Mariano Marcos Memorial State University at siya po, maliban sa pagbabantay o pagmamanage ng kanilang canteen, siya rin po ay merong mga teaching load. She was awarded as Income Generating Project Manager of the Year, both campus and university level for 5 years. Diba? Ang sipag-sipag kasi niya ni Mami Necy. She's, as I have said earlier, napaka-active po at kahit saan po kami pumunta, saan kami mag-seminar, mag-conference, lagi pong present si Mami Necy. So mga kausapang pantahanan, isang magandang hapon, isang masarap na hapon, at ito po ngayon ang ipapakita ni Mami Necy Sugitan. Take it away, Mami Necy! Enjoy! Everyone. Today I will be preparing healthy snacks for toddlers and preschoolers. This is in line with our 47th Nutrition Month celebration with the theme Malnutrition Labanan, First 1,000 Days Tutukan. So ladies and gentlemen, let's start with our first recipe, banana squash pancake. The following are the ingredients for the banana squash pancake: calabasa, banana, all-purpose flour, egg, cooking oil. In a bowl, combine mashed calabasa, banana, flour, egg, and oil. Blend well. In a pan, brush oil. Pour 1/3 cup of the butter. Cook until bubbles appear. Then turn to cook the other side.
This time, we will now cook our second recipe, veggie pancake and pan-fried chicken. Ingredients for the pan-fried chicken. In a bowl, combine chicken breast, salt, and pepper. In a pan, heat oil. Pan-fry chicken for 1 minute on each side. Remove and set aside. Ingredients for the veggie pancake: calabasa, oatmeal, pancake mix, egg, water, cooking oil. In a bowl, combine mashed calabasa, oatmeal, pancake mix, egg, water, and oil until slightly lumpy. Do not overmix. In a pan, brush oil. Pour 1/3 cup of the butter. Cook until bubbles appear. Then turn to cook the other side. Do this for the rest of the butter. Serve pancake with chicken on the side. These are now our finished products. The first recipe is the banana squash pancake. And the second recipe, veggie pancake and pan-fried chicken. I hope I have shared healthy recipes for your toddlers and preschoolers. Happy Nutrition Month! Maraming salamat sa iyo, Tita Necy o Teacher Necy, Mami Necy, sa napaka-informative na demonstration mo with regards to our favorite pancake na sadya namang mas pinasarap at mas pinasustansya kasi nga naman, Mami Narlene at mga katahanan, ito ay nilagyan ng mga masusustansyang fruits and vegetables na tamang-tama para sa ating mga anak, no? Lalong-lalo na sa mga growing up kids. Actually, Mami Narlene, itong demo niyang ito ay na-demo niya nung Nutrition Month. Kung makita dito, no? Meron siyang binanggit na tema ng Nutrition Month. And we are very happy and grateful for you, Tita Necy, na i-share mo sa amin sa Usapang Pantahanan yung dinemo mo itong Patesko Nutrition Month webinar. Yan, no? So, ako nag-enjoy talaga ako sa video niya, Mami Narlene. And of course, ako rin. Oo. Siyempre, dito sa Usapang Pantahanan, tayo po ay nagbibigay ng mga informasyon dun sa ating mga favorite food na tinatampok dito sa ating cooking series. At ito nga, Mami Narlene, na nakapagbasa-basa ako kasi na-intriga ako. Saan ba nagsimula itong pancake na paborito natin? Di ba, Mami Narlene, na I'm sure lahat ng bansa, especially sa atin, no? Ang pancake, makikita mo dyan sa restaurants, even sa sa Tianggi lang, at sa mga food stalls, even nga sa gilid-gilid. Di ba, may mga vendors tayo na they make their own pancakes. Alam nyo ba na itong pancake natin, they began over 30,000 years ago. Mami Narlene, nagulat nga ako. Kalain mo? During the Stone Age pa. Kasi anong batayan nila? Anong batayan ng ating mga historians dito? Kasi nakita ng mga researchers na yung pancakes, no? Merong pancake na natira sa stomach ng isang Otzi the Iceman, human remains dating back 5,300 years. Imagine, Mami, ang tagal na niya, no? So, in ancient Greece pala, in Rome, pancakes were made from wheat flour, olive oil, honey, and curdled milk. So, basically, noong mga unang panahon,
mas yung pancake. Kumbaga, hindi masyadong process yung mga ingredients niya. Oo. Napaka-healthy, mami, no? Kung siguro Whole flour. pag halu-haluin mo yan, naku, sobrang healthy talaga siya. Kaya lang sa ngayon, syempre, may mga version na tayo ng processed pancake. So, wala namang problema yun. Basta, wag naman masyadong marami. Pero we enjoy pancakes, kung ano man ang version. Ayan. So, yan ang aking munting history ng ating favorite pancakes. How about you, Mami? Ano naman ba ang mai-share mo tungkol sa nutritional content? Ayan, ako yan na ng pag-usapan ng mga nagda-diet. Actually, Mami Feng, itong pancake ay bawal sa nagda-diet. Kasi mataas din ang kanyang nutrients content. Ayun pala Ito kasi ang ating, di ba? Ito ating favorite na agahan sa totoo lang. Pag walang pandesal, at basta may flour ka, may itlog, may konting oil, may sugar, i-whisk mo lang yun, and then presto, konting fry, may pancake ka na. Pero, ang ating favorite na pancake, nadadagdagan ang nutrient content kung meron tayong dinadagdag tulad ng ginawa ni Mami Necy. Nilagyan niya ng banana squash. So, nadagdagan ang nutrient content. Kasi dito sa ating pinapakita picture, ay simpleng pancake lang. And yet, the simple pancake ay mataas na rin ang kanyang carbohydrates, mataas din ang kanyang fats, may saturated siya dyan, meron siyang protein, cholesterol, may potassium, may sodium. So, pag makikita ninyo, ang pinaka-mataas niya dyan ay yung kanyang carbohydrates, diba? At saka cholesterol, ayan, mataas din yan, no? Kaya, pagkakain tayo ng pancake, mga kapatid, mga katahanan, siguro hanggang 2 pancake lang. Pero Mami Fem, pag ako kumain niya, minsan 3, no? so sa ating simpleng pancake na nakita ngayon, mataas ng kanyang nutrient value, no? So, pag kayo ay magdagdag pa, ng tulad ng kay Mami Necy, meron siyang banana, meron siyang squash, minsan nilalagyan pa yan ng blueberry, ng apple and pecans, kaya marami mga favorite foods niyo. Of course, nagkakaroon ng additional nutrients, pero very nutritious. Sa mga bata, Mami Fem, pwede pa yan, no? Hanggang sawa sila kasi growing up. Tsaka ang energy nila talaga matataas. Kaya tulad natin na medyo malapit-lapit na sa katotohanan, we can also enjoy this pancake, but we should eat moderately. Diba? At masarap yan talaga, Mami Fem, pag nilagyan mo ng butter sa ibabaw, mainit pa, because pancake are eaten na hot. Kaya nga, minsan tawag natin yan, hot cake. Pag nilagyan mo yan ng butter na medyo mag-melt ma, tapos lalagyan mo pa siya ng syrup, naku, Mami Fem, heaven na yan. Oo nga. Kaya tayo di ba? Yes, may whipped cream pa. If you remember, Mami, may mga restaurants that they serve with layers of pancakes. Oo. At meron sila mga iba't ibang flavors niyan. Correct. Tapos di mo ma-imagine paano nyo mauubos yung patong-patong, ano. But, alam mo, pag may nakita kong gano'ng kumakain, ako'y tuhang-tuhang panoorin na talagang kakagatin yung gano'ng katanggan. At they find pleasure talaga in eating hot cake or pancake. Ayan. So, mga kapatid, mga usapan sa pinakita ni Mami Necy, gawin po ninyo, lalo-lalo sa mga bata, and enjoy eating your pancake. O Mami Fem, nagugutom na ako, ha? Ako din actually favorite ko din ng pancake. Yes. Lalo na sa umaga at pagka walang mamerienda, no? So, correct. kaya naman, Mami, ay ipagpapatuloy natin next week ang cooking series. No? Oo, si Nonchar Brillantes Ricardo, ang ating student chef sa University of Mindanao, ay magpapakitang gilas muli sa atin, no? Kung last time, magpapakitang gilas siya ng iba't ibang recipes, ngayon naman ay may enjoy natin yung another set of recipes ng ating student chef na si Nonchar Ricardo from UM. Ayan. So, pagkapangan natin yan, mga katahanan. At syempre, like, share, and subscribe po tayo sa ating Usapang Pantahanan. At huwag kakalimutan na i-hit ang bell button
para kayo po ay updated sa ating mga videos every week. Yan naman ang aming commitment ng mami natin na weekly kahit busy-busy kami. Yes, To make sure ay makapag-input po kami para naman ito ay sa kabutihan ng lahat. Ano, Mami Narlene, thank you very much. What are yes, your Mami Fem. Babay na. Mga kausapang pantahanan, mga kaibigan, please ingat-ingat po tayo. Lahat tayo ay nakalockdown ngayon for 2 weeks. So, huwag kayong mabagot. Just enjoy the moment with the family. Magluto kayo ng pancake at panoorin nyo kami uli next week para sa masasarap pang recipe na hindi naman kayo ay mainip sa bahay. So, ingat-ingat, Mami Fem. Ingat-ingat din. At again, may I request also our friends to please like and share our Usapang Pantahanan and also subscribe. And please include Lalin's project, like, share, and subscribe. Maraming salamat po sa isa na namang magandang araw. Mami Fem, love you, Mami Fem. Ingat-ingat ka dyan. Ito po si Mami Fem. Si Mami Narlene Dito lamang. ng Usapang Pantahanan. Pantahanan. Bye! Have a nice weekend! Bye!